Alright, so what's up mga legs? Mga loves, kondisyon, yata sa Yakimix. And nakaabot lang kita sa paniud to, gi-invite na karon sa itong friend. So, nagakas lang mga variety of buffet foods. So, sabo-sabo or magsangyup salpot. Okay, so tambay lang sa muna itong kaunon. Uy, asa naman sila, nangawala naman. Wala isa. So, makaon sa muna ako, no? Alright, so ngayon ako diri sa Yakimix. Nakapamunit na kong mga pagkaon ako. So, sekreto pag makaon ka ang buffet, ayaw sa muna ko wag dagdag kaon. Buffet man, no? Di man ni pista. Alright, so muna niya akong pagkaon mga kabisyo. Ayun! Okay. So, tao-tao kini so itawag gani-gani? Anak-anak. Taugi? Taugi. Chicken crabs. Chicken crabs. Crab meat. Bilong nang huli na sila. Wala yung pagkaon ba eh? Kaya na eh, part 2 na eh. Hindi na ko na siya pa. Tuligom. Hindi lagi na. Ano ni? Papaya na. Pakalula. Gusto lang kita ng ipon ba? Pakulo akong vlog direct eh. Hindi mo sila malabot. Alam mo ba? Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like
You will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math. When I hate, I attack. And when I feel like this, I'm immortal. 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 Don't be scared. Just open up. Don't be scared. Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life, I never miss, that's fact. Ikaw magmahal, bitawan mo ng buffet. Simot sarap yun, simot sarap. Simot sarap. Yeah, kay sayo-sayo pa man. So, duwag, bata na. Balik na ha. Kasi ba pang matulog? Huwag mo pagkaon. Ano kita anin? Matay na. Yan lang na. Is chicken. Balik ka mga bata, gusto lang dahil na po. Ha? Wala sa. Diba ako sa Atlanta? Sandal Grande, Bustag, Kagadayo sa ilan. Gusto na nila. Taong yapon. May Kaon akong daghan nun, pero pag uli sa balay, ano yung pagkaon niya, kuha na ka na. Laylo nag mga gulay-gulay na yun. Gulay-gulay na din kaon nun. Ako na kalimut ko. Ante! Hindi na rin ako lang. Daw kayo po.
ba? Gel. Ako yung nag-chopstick sa lettuce. Gelatin doon. Itong cake gagagmay lang dito ba? Makan kalamin. Luma. Ganda? Salamin? O, dito salamin. Sarap. Ay, dyan na daw si Kwan. Ang bako. Sobra naman eh. Price kini doon na fake. Si magagulbol na si Yakimix sa kuha. Siya ganyan, mga balik-balik naman kasir. Subo din mo ito nagtulog kayo at kilalaki. Ganun na po na. Ngayon pa sila. Building ko na sila. Wala sila ginawa sa taglaw mo. Ano pa si Kwan? Race back taron, race back. Ano pa si
Tinudod ko yung lulubag. Lain mo ng istasyon. Hindi ko malayan niya na. Si Kuya, si Lula, ano to? Lula Hubag daw, Kuya Dudoy. Kuya Tutoy siguro. Tutoy. Asal daw ko, di pa daw ruwas eh. Nakaon pa to daw. Kami nang niuli na. Yan, niuli na ko ba? Si Kuya Tutoy to, uy. Sa buwan, kinuha si Kuya Dudoy. Okay, ang Boy na sa Brasay, ito ka sutso. Paulay na ta. Man lang, hindi na. Inalabot siya, oh. Hindi ang hapon. Minak. 5:30 na siya kapag. Wala, hapon eh. Si Uncle Boy ang sabuntag. Alas 6 na si Uncle Boy, alas 8. Ano yung magiging si Lula Hubag sa Kuya Tutoy? Kung ano siya, launa. Ano yung nag sound? Medyo ba ni? Nakadami ko sila. Alright, so nahuman na yun ako ang pag-paniod to dali sa Yakimix mga kabisyo. And wala na kayo po nakakita o video sa mga buffet table nila. Bawal na din, no? So, dahil lang sa akong gikanan. Yan, naka 5 set ta. Diba? So, nagsugod ta og entry level. Eh, nagsugod ta og nagkaduha din nato ang no? So, itaw ko na ka ng mga main course. Basta katapusan, dessert. Nakatina ko. And of course, lamig ilang mga pagkaon. Compare din ako sa ng buffet mga kadisyo. Dahil naging ta sa Yakimix. Abri sa panukan, makahabhabi itong taman. Okay? And of course, lasang Pinoy. So, lamigin siya. Napagin siya yung mga sabu-sabu. Diba? Mga sangyup-sangyup style. Alright, so thank you so much sa nag-invita sa kuha, especially sa birthday celebrant. Taon na kita o Yakimix na pag na-birthday. Tao eh. So, I guess muna lang ka to, and I hope nga padayon mo sa inyo ang like, subscribe sa ato ang YouTube channel, DJ Michaelegbus. So, till next time mga kabisyo, my loves, kinayang yung DJ Michaelegbus.